Welcome to my channel. Enjoy watching. San Fernando, mga bisita sa pagpaabot ko. Try na po sa inyo na boss, halig po sa lokal na gobyerno kang banwaan po sa tao. Perfect mga mo. Ang abot ko lang po sa mga kandidata, kaya rin ba nila na gumindo? Kaya pala nakabuelo ka mo Lago niya na nagumbabak ko lang. Okay, question. Para po sa candidate number 1. May luway, intindihon, di kulong sana. Dai mag-Kastila, dai mag-English. Ano po? Pero kung gaya din ko, question. Bilang sarungina, paano ka makaka-contribute ang alaga kang kapalibutan in relation sa maray na salud asin sa panibagong klemang sa tong namamatian ngunya ka na panahon. Ipaliwanag. Terus maraming na hapon po sa inyo, madam. Sa imo pong kaabutan, sa inyo po gabos. Bilang po sarungina, ang maikukontribusyon ko po sa satuyang kalibutan, pupunan ko po sa saguyang pamilya. Sa saguya pong pamilya, sa laukan harong po, maging malinig sa mga hygiene po, sa mga disiplina, lalo-lalo na sa saguyang aki. Pupunan ko po sa aki ko, sa mga pamilya ko, na maging malinig sa kapaligiran. Mag-ayos kan mga basura sa tamang lalagyan. Mag-ano kan mga pananom sa kalibutan. Ataban po kan sa tuyang kapalibutan, araw kan mga basura na ipong pwede pagpala. Arapon po sa insain ko. Tapos po, ang sa kuya kong may kukontribute, malasakit po sa kapwa, respeto sa kapaligiran, respeto sa gabos na bagay, as in respeto po sa kuyang sadiri. Yan lang po, salamat po. Thank you, candidate number 1. Up next, candidate number 2. You pick judge number 3 again. Judge number 3 po. So far po, tulo kami dikting. Ano to permit na sa ng number 3? Siguro po, tatao man nagpili na ang judge na pinipili, magayon man pareho nila. Yeah. Sikaling question. Okay. Pero ay namnamin para masagot ko. Sa panahon niya na naglalangkaw ang mga presyo ng barakalon, bilang sarungina, paano mo i-manage ang limitadong budget? Halipot lang, magayon. Paano? Mas maray nakakapo po sa satuyang gabos. Bilang sarong ina, asin bilang sarong negosyante man na nagtitinda ng bila-bilao, ako po nagbabudget man para maano ko ang mga tamang presyo. Kaya buhan ko pong magtipid sa mga dapat na barakalon, isipon kung ano lang ang dapat gamiton para po kita makatipid. Yan lang po. Salamat po. Thank you, candidate number 2. 3.
Pick your judge. Judge number 2. Maraming nga hapon po, dear President Boss. Ang question ko po sa candidate number 3, kaya po, ang sagot ko, sarot sa mga problema sa Pilipinas, iyo ang pagtakol ng mga hobe na ina. Naging kausanin paglubog ng populasyon, pagdugang ng malnutrisyon, asin pagdugang ng problema ng pamilya. Ilang sarong ina, paano ka makakatabang na maiwasan ang problema ito? Hindi na kumakapit yun. Human ko. Terus marahil po sa Tuya Gabos. Salamat ma'am sa marahil mo po kahaputan. Ang sakuya pong may tatabang sa problema pong iniyo na pagdakol po ng populasyon at sa mga teenage po na pregnancy. Siguro po mayong iba kundi po bantayan ka po ang sakuyang mga ate. Saka po limitahan ka po sa mga luho po ninda. Kung minsan po, dahil talaaran sa katataong po ng mga financially po, kung saan sa'yo na sila nakakaabot na dahil na naaaraman. Kaya lang po yan. Salamat po. Thank you, candidate number 3. Up next, candidate number 4. Bunot na po. Judge number 1. Good afternoon po. Niyang sa kong hapon. Sabi sa English, honesty is the best policy. O sabiyon ta sa lingwaheng Bicol na subuot ang pagiging matapat o daipaghambog o iyo ang pinakamaray na ugali. Ano ang mga lakdang o ipadara mo, nagigibuhon o ipapahiling mo sa mga kaagian, tanganing magdakula na onesto. Ipaliwanag. Ayan, ito po sa inyo question. Nasabi na an ina, iyo ang ilaw ang tahanan. Gagayo ng tanong ha. O papaganda mo ini napapatunayan. Ay, wow! Ilaw ka na ng tahanan, paano mo pa hindi mapatunayan yan? Yes! Mahal na ng Rado, salamat po sa inyong katanungan. Tatagalugin ko na lang po para hindi po. Ang ilaw ng tahanan ay ito po ay isang ina. Sapagkat ako po ay nagpalaki ng hindi ko mga anak, pero sinubaybayan ko sila. Lahat, tinuruan ko ng magandang respeto. Itinuring ko sila na tunay na anak kahit hindi sila galing sa sinapupunan ko. Sa totoo lang po, mahal na ng Rado, mga kababaihan, ako po ay nag-alaga ng mga bata na kahit po hindi ko anak. Pero ang pagmamahal ko po ay nandito sa puso ko. Hindi ko sila tinuring ng ibang tao at minahal ko sila ng higit pa sa aking buhay. Salamat po. Look na lang. Nagkukuba ko ba na? Ano po ang sa inyong takot? Lalo sa mga problema sa Pilipinas yung pagtakol ng mga hobi na ina. Nanagkausan ng paglubog ang populasyon. Pagdugang ng malnutrisyon at pagdugang ang problema ng pamilya. Bilang sarong ina, paano ka makakatabang na maiwasan ang problema ng pamilya? Diyos ko rin nakapot po sa Tugabos, sa po yung mga magagayo na judges. Salamat po namin sa magayon na kahapon.
para po sa ko bilang ina sa siyam kong aking mga babae. Na minsan po itang ina ay puhan na nakatutok po sa inda. Kabayan sinda ng maayos para makuha ninda ang tamang landas kada ay sinda mamayan na magkaigwa ni problema katulad ng pagbubuntis ng amoy. Tutok ko po sa inda na mag-aral. Tikapon mo na ninda na matapos ang pag-aaral para makakuha sila ng magandang kinabukasan at hindi sila mapunta sa maamay na pagbubuntis ko. Salamat po. Sa panahon mo niya na modern technology, araw kang mga makabagong gadget. Ano ang sa imong gigibuhon na daimang sobra o abusuhon ang paggamit ka sa tong mga kaakian? Ma'am, salamat po sa kahabutan. Para po sa COP, para maiwasan po ang paggamit ng gadget ng mga akin sa limit lang, nilimitan ko po sinda. Inot na inot po ma'am, tatawan na lang ng oras para sa gadget, tatawan po sindang oras para sa pagkawan. At lalo na po tatawan ang akin sa pag-agal. Yung po yan po kadalasan po yung cellphone, TikTok, ito po ako. Yun lang po, salamat. Ready ka na, madam? Ano yan sa imong hapon? Kung nagdadala ng mga drama sa TV, may mababasa kitang parental guidance. Ipaliwanag kung ano ang buod sa video. Ito na paliwanag kaya. Kanina. Nasimbag na ko. Nasimbag na ko. Inusro? Increase niyo na ama. Iyo, sisimbagon mo nga ni. Taday pinaliwanag kanina. Maraming mga punto. Para po sa ko, ang nababasa po sa TV ng dadala na parental guidance, ito po ang gusto sabihin kadto kung ano ang yaon duman na nagluwas, dahil po dapat ito arogon. Dahil po ito iba duman sala, igong tama. Ang makuhaan na lang po duman na adal, kasi ito po nasa diretsyo kung mawa po na itong sa tamang paagi para po kita mag-ibon ng karahayan sa kapwa asin sa sadutayan ng sarili. Salamat po. Thank you, candidate number 8. Magandang araw sa inyong lahat, mga magulang, mga bata, lahat, mga kaibigan sa lahat. Galing sa kawawagan, bumagsak sa lahat ng may magandang kababaihan. Ako po si Vilma Painiguez Loriano, representing Barangay Bibirón. Successfully.
old, single mom, mother. May kasabihan po tayo, tayong mga babae, palagi matatag, kahit niluloko naman ang lalaki. Magpakatatag, magpakatibay tayo lumaban. Mabuhay ang pamilya! Narito na po sa inyong harapan ang babaeng nanggaling sa lugar na kung saan ang kababaihan ay handang lumaban mula sa barangay R.I.Z.A.N. Rizal! Ako po si Mrs. Hilda de los Santos, lumalaban at lalaban para sa kababaihan at naniniwala po sa nasabihan, babae man kami sa inyong paningin. Ngunit huwag niyo kaming susubukin. Dahil sa panahon ito, ang kakayahan ng mga lalaki ay kaya na rin ang kababaihan. Yan lang po at maraming salamat. Hi! Good afternoon, mga women. I'm Barbie Abutan, ang pinapalang babae ng Testilan. Women, stay! And after and I'm 53 years old. I don't think I can. Ako po sila